Kumusta po mga kabayan? Sumayin niyo ang magandang balita para sa araw na ito. Ang muling pagluluwag ng protocol ng Pilipinas ay aprobado na ng Pangulo. Ang official na IATF resolution ay maaaring mahanap sa Official Gazette of the Philippines website at nauna na nga itong inanunsyo ng Department of Foreign Affairs Undersecretary Dodo Dulay. Paunawa, ang pagluluwag ng protocol na ito ay kailangan nating hintayin na mag-reflect o maging updated sa mga websites ng ating airlines bago natin ito sundin. Sa mas madali at mas maluwag na protocol, ang tanong ng ating mga kabayan, ano ang mga requirements sa check-in? Kailangan pa ba ang e-arrival card registration? Kailangan ba ng booster? Ng COVID test? Ng quarantine? Pag-uusapan natin ano ang mga requirements, ano ang mga tinanggal na requirements para sa mga fully vaccinated at para sa mga unvaccinated. At syempre, ano ang mga requirement para sa inyong mga kasamang chikiting? Bago po tayo magpatuloy muli ay pasasalamat sa mga masipag na mag-like ng ating mga videos. Salamat sa ating mga subscribers at welcome po sa mga bagong subscribers. Please click na rin po yung notification bell para updated tayo palagi. Special na pagbati naman sa ating mga channel sponsors. Simulan po natin. Una sa lahat, ang requirement para sa mga Filipino at foreign national ay pinag-isa na lamang. Okay, para sa lahat ng mga Filipino at foreign nationals na 15 years old and above, fully vaccinated, may booster man o wala, no COVID test, no quarantine. Ano ang mga tinatanggap na vaccination certificate? Pwede po kayong magdala ng kahit isa lang sa mga official vaccination certificates na ito. Pwede yung digital vaccination certificate nyo sa smartphone. Pwede rin yung physical card, basta official certificate po yan na inisyo ng inyong gobyerno tulad ng USA CDC white card. Kung meron kayo ng WHO yellow card, pwede rin po yan. Kung wala, kung sa Pinas kayo nabakunahan, pwede rin po yung Vax Cert PH. So mamimili lang ng isa kahit alin po dyan. At dapat ang bakuna na ginamit ay nasa listahang ito. Para matawag na fully vaccinated kayo, kung one dose series ang bakuna tulad ng Janssen, pagkatapos ng turok ninyo, bibilang lang ng 14 days. Sa ika-15 days, fully vaccinated na po kayo. Paano kung last year pa yung bakuna? Yes, fully vaccinated pa rin po kayo. Hindi po yan nag-e-expire. Paano naman yung mga 2-dose series? Ano po yung 2-dose series? Lahat po ng bakuna, maliban lang sa Janssen. So yung Pfizer, Moderna, Sinovac, etc. 2-dose series po yan. Pag may dalawang turok na kayo, kung yung pangalawang turok nyo more than 14 days na, halimbawa isang buwan na nakalipas o isang taon na nakalipas ng second dose ninyo, fully vaccinated na po yan. Paano kung may booster? Hindi na po required ang booster sa Pilipinas. Kung may booster kayo, sobra-sobra pa kayo sa requirements. So pasok na pasok kayo. Fully vaccinated po kayo. Hindi po nag-e-expire yung mga pinakauna nyo pang vaccination. Ang dadalhin nyo lang, e-arrival card registration, vaccination certificate ninyo, at valid passport. Amin pong inirerekomenda na gawin ang e-arrival card registration bago ang inyong departure. Mayroon po kaming tutorial video kung saan ay tutulungan namin kayong magawa ito sa loob lamang ng 5-10 minuto. Paano po yung mga nahihirapan magrehistro? Wala pong problema, pwede rin po kayong magrehistro pagdating sa Pilipinas, subalit asahan po ang mahabang pila doon. Pangalawang malaking pagbabago para sa mga Filipino o foreign national na 15 years old at pataas na unvaccinated. Lahat po ay pinahihintulutan ng makapasok ng Pilipinas. Ito po ay maituturing na full reopening ng bansang Pilipinas dahil sa pagtanggal ng travel ban sa mga unvaccinated na foreign nationals. At hindi lang po yan, no quarantine din po kahit unvaccinated kayo. Tama po ang narinig ninyo, no quarantine sa unvaccinated, Filipino man o hindi. Paano naman yung COVID test? Kayo po ay may dalawang opsyon. Pwede kayong kumuha ng 24 hours na antigen rapid test before ng departure sa airport of origin o kung saan kayo unang sasakay ng eroplano. At dapat, ito ay may official na certificate at negatibo ang resulta.
pwede rin pong ang antigen test ninyo ay pagdating na sa airport ng Pilipinas. Ang tawag po dito, test upon arrival. Anong mangyayari kung halimbawa nag-positive kayo sa testing nyo sa airport? Kayo po ay dadalhin sa quarantine facility para tumupad sa isolation protocol ng Pilipinas. Okay, so ano ang ipapakita nyo lang sa check-in? E-arrival card registration, passport, at kung may COVID test na kayo, dalhin nyo rin po yan. Kailangan ba ng quarantine hotel booking? Hindi na po. Okay, pangatlo, paano naman yung mga may kasamang bata? Filipino man o banyaga, kung ang bata ay 14 years old, pababa at hindi bakunado, ang kanyang protocol ay susunod sa protocol ng magulang. Halimbawa, ang kasamang magulang ng bata ay fully vaccinated, then ang bata, no COVID test, no quarantine din. Irehistro po ang bata sa e-arrival card, dalhin ang pasaporte niya, yun lang po. Halimbawa naman, ang kasamang magulang ng bata ay unvaccinated. No quarantine pa rin po kayo, pero kailangan nyo ng COVID test. Ngayon, pwede kayong kumuha ng 24 hours na antigen rapid test before ng inyong departure, o kaya naman, upon arrival na sa airport ng Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kung ang video pong ito ay naging kapaki-pakinabang, maaari pong i-click ang like button, mag-subscribe sa aming channel, i-click ang notification bell at mag-iwan ng komento. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na update. Hiling namin ang inyong matiwasay na paglalakbay. God bless you po.